Hi everyone! Grabe. Huh. Naglakad-lakad ako ngayon. Naubo rin ako sa bahay. So ito na lakad. Lamig-lamig. Ang lamig. Ginigilaw na ako. Look at the tree. Wala na mga dahon. Ang lamig. Grabe ang hangin. Oh my God! Ang lamig. Look at that. Oh my God. Maglakad tayo dito. Ayan, gusto niyo magbasa? Peter Library. Return. Well, tamad ako magbasa. I don't need that. So, ito. Ay, grabe ang lamig. Nagalakad na yun ako. Exercise. So, grabe ang lamig na ngayon dito sa US. Whew. Look at that tree there. Akala ko nga dati sabi nila, ay, lamig. Sabi nila, sa Texas daw mainit. Sabi lang pala nila, pero ang totoo, hindi naman pala. Ang lamig. Grabe. Giniginaw na ako. So, naglalakad lang tayo ng isang block. Pagkatapos, yun yung bahay natin. Kasi medyo matagal ako hindi nakalabas ng bahay. Kasi giniginaw ako eh. Pero ngayon I decided na to walk. To walk the house para mainitan naman tayo konti. At muna. Ay, grabe. Kahit saan ka tumingin, puro mga dahon na nagalagasan na ngayon. Dito. Look at that. And pwede siya iba, may mga dahon pa. Pero like this. Tulad din sa bahay namin, ganyan. Grabe. Oh, what is this? Yan. Ano ba yan? Oh my God. Oh my God. Lamig. Oh. Grabe. Sobrang lamig. Pero okay lang. Kahit pa paano, naaraw na tayo. Nakapaglakad-lakad. Konti. Para naman hindi mo lagi sa bahay na ito. Para exercise konti. Yun, ganun. Ano yan? Ang daming basura. Ito, yung mga nandyan, like dito, pag may makikita kayong ganyan upuan, pinamimigay na yan. Baga, pwede na yan kung sinong gustong kumuha. Ayan. Pwede na yan. Ito, ang dami din. I don't know, ano to? Ang dami. Siguro sa mga dahon. Mga, I don't know what is that. Wala na yung mga dahon ng nalanta na. So, just walking around the neighbor today. Saturday noon here. Lamig. Sobrang lamig. Ay, nakakamiss ang Pilipinas. At ganun talaga. Just to be strong. We need to be strong. Tahimik, no? Ako lang nagsasalita. Ay, okay. We're almost done for one block. Isang ikot lang naman to eh.
Yun yung isang block, isang ikot. Tapos, makakapunta na tayo sa bahay. Lapit na. Konti na lang. Konting lakad na lang. Makakabalik na tayo. So, mainit siya ngayon. Pero, malamig pa rin ang panahon. Wala nang dahon. Ganda na. So, ayan. Ito na. Ito na yung street punta sa bahay namin. So, straight lang yan siya. Yan. Bahay na namin. So, my friendly neighborhood. Oh, yes. I feel so good. Nainitan na ako. Nakapaglakad-lakad na. Look. Another mga dahon ulit. Dahil mga dahon. Mas malala sa harapan namin. Ganun din. Akala ko sa harapan lang namin. So, ay, nako. Nakaloka ang fall dito. Daming dahon. Kahit saan ka tumingin. Puro dahon. So, yan. Andito na tayo sa ating bahay. Nakapaglakad-lakad konti. Laki pa rin ang pimples ko. Grabe. Oh. Ba yan? Ay, ingay ng sakyanan. Oh, so, ito na aming home sweet home. Malaking puno sa harapan. And then, yun na. Mga dahon. So, yan. Ang dami mga dahon. Oh my God. So, yan. That's all for now. Thank you for joining me walking this Saturday noon. Happy weekend, everyone. See you soon. And more vlog again. Bye-bye.